Kush, saan tayo magka-check-in next? Diyan na lang? Mga 6,000 more or less a night club room dito sa Hotel Gen Manila. Sulit ba? First impressions. Nung pagdating natin sa Hotel Gen, medyo na-underwhelm ako. Kasi parang along lang siya a row of buildings. Tapos medyo luma yung facade. Actually, ito yung first hotel na na-experience ko na ganito yung vibe. Medyo surprising yun kasi under siya ng Shangri-La. Di ba yung mga Shang, pareho sa EDSA at sa BGC. Pareho siyang 5-star. So parang nakagulat kasi maski yung website nito, mukha siyang modern. Pero pagka nakita mo yung facade niya, para siyang super luma. And isa pa yung medyo hindi namin in-expect. Yung wala siyang designated na parang basement parking. So, nag-park lang kami dun sa tapat mismo ng hotel, parang along the sidewalk. Along Rojas Boulevard. So, hindi ko pa nga alam gaano ka-safe yun. Pero at least right in front of the guard naman. Pero nasa labas lang yung car. So, baka isa yun sa consideration kung iniisip nyo mag-check-in dito. Tapos katabi mo rin yung mga nag-park dun sa mga nearby establishments, di ba? Yun yung isang maganda dito kasi maraming mga establishment. So kung off chance lang na mamahalan kayo sa food dito sa hotel, ang dami, may 7-Eleven nga beside eh. Ganyan. Tapos katapat lang natin yung CCP. Pero wala naman yatang kainan doon. Gusto nyo manood ng play. Pero once na-get past yun naman yung initial impressions with the facade and yung parking, mabait naman talaga yung mga staff dito. Iba yung customer service niya, parang Shangri-La levels din. Yeah, yung i-expect mo dun sa 5-star hotels nila. Kasi 4-star to eh. Pareho naman. Ang difference lang, parang mas casual lang yung vibe. Pero yung attentiveness, yung pagiging accommodating, friendly, pareho siya. Kasi 'di ba nung pagka-park pa lang natin, meron na agad nag-guide sa'yo sa parking. Siya yung nagtanggal ng harang, ganun. Tapos pagka-park natin, siya pa yung lumapit sa atin and tinake yung bag. Tapos siya rin yung nagdala sa amin sa pila sa check-in. Tapos yun, pagpasok naman, parang pleasant surprise. Hindi naman as luma. Medyo dated pa rin, pero hindi siya yung as luma. Kasi pag nakita mo yung labas, parang medyo hospital vibes nga yung dating eh. Pero yung loob naman, decent siya na hotel. Maganda naman. Hindi siya marumi. Yun lang, dated lang talaga yung itsura. Yeah. Slightly. Parang kita mo naman na umi-effort silang i-update little by little. Kasi when you look to the right, pagpasok mo, yung Latitude Restaurant, we're gonna talk about that later. Parang mukhang bago siya, modern yung vibe. And tapos parang may nire-renovate dito na area. So I guess, unti-unti nila ina-upgrade naman. Yung check-in, hindi naman super matagal, pero like relatively matagal din, Yeah, compared sa, kunyari, mga experience natin Swiss Hotel na ang bilis. Kasi mas maraming counter sa ibang hotels eh. Dito, dalawa lang yung tao, tapos natsambahan natin yung actual check-in time. So medyo, parang around 10 minutes. Pero feeling ko kasi maraming check-in counter, tapos dalawa lang yung nagtatanggap. So baka, ano ba yun? Hindi, level 1 na ngayon eh. Pero anyway, hindi pa rin to kasing lala nung Ascot check-in namin na 45 minutes tayo. Considering yun, maraming counters na check-in na tayo, ang tagal ma-ready ng room. Dito naman, once nung naasikaso na kami sa counter, ready na yung room, pero walang tsinelas, so humingi ka pa. So I guess, hindi pa pala siya completely ready. Kasi diba pagdating natin dito sa floor na to, parang yung nag-go home, yung nag-housekeeping. Homekeeping. Yung nag-housekeeping, parang naglilibot pa sa hallway, parang nag-go pa from room to room. Oo, siguro kaka-check out lang nung mga kahapon nag-check-in. Pero yung sa website naman nila, nakasulat. Kasi parang ang angle nitong hotel, parang traveler-friendly. So, kung meron kang gusto kang puntahan sa area na to, like Malate, or meron kang... Ano ba yung mga malapit dito? MOA? Medyo? Oo, CCP, ganyan, Yeah. So, parang sabi, madaling mag-drop your stuff and go. So, in terms of check-in, baka meron naman silang ma-accommodate for you pag nagmamadali ka to go somewhere. I guess, yeah. Usually kasi sa mga ganong hotels, kunyari naka-travel kami sa ibang bansa, kung dumating kami na hindi pa check-in time or mag-check out na kami pero hindi pa kami pupunta ng airport, pwedeng iwan sa sa front Lobby. desk o sa lobby or meron silang area. So baka meron din ganun dito, hindi lang natin natanong. Yeah.
Tas by the way, yung hindi pala dapat itong club room yung original na i-review natin. Pero in-upgrade nila kami. Originally, deluxe room lang no? Pero sabi naman nila, in difference lang nito is interior lang, design lang. Hindi naman siya bigger. Actually, medyo tight to no? Compared sa iba nating napuntahan. Medyo maliit siya. Dahil dyan, Room tour! so ito, from the entrance, ano unahin natin? Ito muna. To your right. Sige. So, ito siya. Yung, sumasayot. Ayan. Closet. So, aside from yung slippers na missing kanina, kompleto naman yung normal hotel amenities. Bathrobe. Oh no, kulang ng isa. So, may mga ganong kakulangan. Pero, yung service naman, yun nga, attentive. Pero may mga ganyang maliliit na bagay na parang dapat ready na pero hindi pa. So, dalawa yung nakabook. Baka dahil in-upgrade nila tayo. So, hindi dapat ito yung room. So, kasalanan pala namin, in-upgrade kami. Anyway, ayan. So, may plantsahan. Ano pa? Yung safe. Yung safe nila, smaller, no? Sobrang lapit na mic. Sorry kung nabasag. Yung safe nila, sobrang yung safe nila, smaller to than yung sa mga ibang hotel na napuntahan natin. Tapos, more storage dito. Technically, ito na yung pantry nyo eh. Yung bar/pantry. Yeah, pero ang laman lang niya sa taas ay yung pang-init ng tubig. Tapos, itong drawer. So, meron kayong maraming coffee. May, coffee. Walang tea. So, simple lang to. Pangkape lang. Yung creamer din and sugar. Yan. Tapos, in case makalimutan nyo, nasa room 1809. Ayan, no? Tapos, sa ilalim nitong mga coffee things, Yan. yung Miniferge. Ayan. Na may kasamang... Actually, generous sila sa size ng bottled water. Malaki siya. Malaki siya. Yun, wala nang laman. Freezer ba yan o hindi? Yun, may maliit na freezer din. Tapos, opposite side ng pantry. Whoop! Is the bathroom. Ay, akala ko itong salamin Ay, muna. ito muna. Ulit. Ayan. So, meron tayong medyo full body. Pwede na. Yeah, okay na rin. Medyo narrow, pero okay na rin. Makikita mo pa rin naman yung buong outfit mo. Yeah, tapos ito yung control ng aircon. Tapos, itong door. Ano yan, Maddie? Sinabi mo na. This is the bathroom. Ayan. Medyo mas maliit lang din siya. Yeah. Yun yung theme dito sa room na to. Parang medyo maliit lahat. Pero I guess hindi tayo pwede mag-expect ng yung kagaya ng mga ibang hotel na pinunta natin. Kasi mura naman to by a lot. Actually, yung original room na binook namin na hindi naman daw smaller dito no? 4.8 lang. Tapos may breakfast na yun. Mura na yun. I guess kung dalawa pa kayo, di magkano na lang yun. Yeah. So ito yung bathroom. Ito yung sink. Ang maganda dyan, na-try ko siya kanina, yung hot water niya mabilis gumana. Nice. Pero, ang medyo issue dito, yung faucet niya, parang masyadong naka-atras. So, laging tatama yung kamay mo sa sink pag naghuhugas ka. Tapos, ayan, may light yung paligid ng mirror. So, pag nag-makeup kayo, Shower. ayan, medyo tight boy. Ito sa likod, yan yung shower. Meron siyang rain head. Ano na siya, shower tsaka bathtub magkasama. Tapos ayun yung towels. May kasama ba tong mga shampoo bags? Ayun pala. Meron. Ayun sa baba. Tapos, yung toilet, may bidet. May bidet ba yan? May bidet na kasama. Yeah, and may phone kung mamiss nyo yung friends nyo. Tapos, And yung usual amenities, toothpaste, isang toothbrush, pero nagbaon naman tayo ng sarili nating toothbrush. Okay lang ka. actually, hindi ako nagbaon. Ay, okay. Same na yan. Pero I guess yung mga ganyan naman, pwede naman kayo humingi. Magsabi lang kayo. Yeah. Yung pa yung maganda pala dito, pag tumawag kayo sa front desk, ang bilis sumagot eh. So, ayun, hingin nyo lang yung kailangan nyo. Yung cotton buds, lotion. Yeah, mas konti siya pero yung basics, yung kailangan nyo meron. Yeah. Tapos, Okay, after ng bathroom, ayan, ito na agad actually yung room. So, may space kayo dito for more maleta or shoes or kung may pinamili kayo. Tapos, ito na yung workstation. / vanity. And andyan na rin yung TV. So, may laman ba tong drawers? Ano yun? Blow dryer. Sige. And Wala. walang Storage lang. Tapos, ito, tinan nyo yung TV niya. Ito yung isa pang sign na medyo dated yung hotel, no? Kasi, ang tagal na namin hindi nakakita ng gantong TV na, ay no, makapal pa siya.
Tapos, medyo dark din yung picture niya. But anyway, okay lang. Okay lang yan. Kasi nga mura yung room. Tapos, ito yung lagayan ng luggage. More space. Actually, pati ito eh. Ayan, sa ilalim. Under ng TV. Yeah, Ayan. pwede rin yan. Tapos, meron kayong medyo sala. Pero part lang din siya ng room. Ayan. May dalawa kayong couch and coffee table sa gitna. Yep. Tapos, ayan yung menu for, ito na yung barok, In-room dining. Ayan, mamaya titignan natin yan. Tapos, view, Technically ba, hindi tayo Bayview? sabi nila, hindi raw Bayview itong room, pero, Medyo kita mo pa rin eh. Kita mo yung Manila Bay yan, di ba? Yung Yeah. malamang Bayview nga. tapos yung Star City. Tapos, opposite side niyan, meron din mga artwork pala sa wall. Ayan. Opposite side, ito na yung bed. King size to, no? Oo, mukha. Yeah. So, ito, yung wall na to, nasanay ba tayo sa Swiss Hotel? Oo parang, eh. parang super empty niya. Pwede ka mag-take ng ID pic. Tapos, yung usual, wala namang special features. May dalawa kayong bedside table. May laman ba yan? Bible. Ay, Bible yung usual. Tsaka flashlight. Tapos, ayun, meron pang storage dito sa baba. In case na may gamit kayo. Tapos, may saksakan dito. Sa opposite side, exactly the same naman. Wala lang phone. So, yun na yung room eh. No? Yeah. Wala nang special feature. So, anong thoughts po sa room, Maddie? Maganda naman, kush. I mean, parang feeling ko yung pag-unang tingin mo, decent naman siya. Pero, the more you look at it closely, para makikita mo na yung mga konting details na nagpo-prove na medyo outdated na nga yung rooms. Yeah, na medyo luma na yung hotel. Oo. Kasi merong mga parts na, kunyari, yung mga tabletop, may mga scratches, may konting mancha na. Yung glass sa bathroom, parang may konting cracks na din. O may mga imperfection. Oo. Tapos, yung mga wallpaper, parang kita mo may mga nagkukulubot na. May mga ganon. Tapos yung paint sa light switches, merong part na nababakbak na, mga ganyan. Pero yun nga, ito kasi ay murang hotel. So, kung mag-check-in kayo dito, kailangan nyo iset yung expectation sa tama. Hindi kayo mag-expect dito ng, kunyari, yung mga kagaya ng 10K pataas na room, 20K pataas na room. Siyempre, doon talaga magre-reklamo ka sa lahat ng imperfection kasi mahal. Pero dito, ito yung kung gusto mo lang ng chill na lugar. Pero by the way, pagka pala mag-check-in kayo dito, kung sensitive kayo sa noise, magdala kayo ng earplugs kasi hindi as soundproof. Hindi mo naman dinig yung katabi mong room, pero yung mga nasa labas, so kunyari may naglilinis sa labas, may nag-uusap, sindinig para kayong friends. Hindi sobrang lakas pero dinig ko. So kung sensitive kayo, yung kunyari natutulog kayo, ayaw nyo talaga, mag-earplugs kayo. Wow. Ayan. Adjust, please. Okay, so, andito tayo ngayon sa fitness center nila na ganun din, no? Yun yung, uy, hindi ka kita. Ay, hello. Ganun din. Yung running theme, no? Parang dated din siya. Pero ang maganda dito, walang tao. Anong oras ngayon? 5 p.m. As in, wala. Kami lang nandito. Kaya hindi kami nahihiya mag-vlog eh. Otherwise, B-roll na lang to. Tapos by the way, meron din palang pool na may access kayo from 9 a.m. to 7 p.m. kasama sa room yon. Tapos etong gym, 24/7. So kung kailan nyo gusto mag-workout. So etong pagpasok nyo, yung first section, puro cardio machines lang. Meron tayong treadmill. Isang treadmill lang ba? Meron pa yata doon eh. Check Okay. na. So treadmill, tas may bikes. Yan, tignan natin yung next. Ano tong door, Maddie? Check mo nga. Ay, wala. Wala. Utility room yan. Ang labo. Ito, merong, ang tawag dito? Elliptical trainer. Aha. Tapos, basic cable machine. Ano to? Ano yan, Maddie? Hindi ko alam tawag dito. Multi-press. Multi-press. Machine. Yan, tapos, meron tayong adjustable bench doon and dumbbell. Dumbbell na lang, di pa nasabi. Although, when you think about it, okay, hindi siya as social looking as the other hotels, pero ang linis ng amoy, no? Parang, Actually. Tapos mukhang brand. Alam mo yung car, alam mo yung smell niya, parang new car smell. Yeah, actually. May parang ganun, ano. By the way, na-miss ko pala, meron din TRX doon. Ayun sa dulo, yung tali. So, since walang tao ngayon, pwede tayong mag-test ng equipment.
So, itong treadmill, di namin mapagana. I guess yung mga cardio machine, except yung bike siguro. Kasi yan, ipipedal ka lang eh. Pero itong treadmill, pinindot na namin lahat ng buttons. Hindi siya gumagana. Pero maganda dito pala. Meron ding water. Ayan. Tapos, may cups na. So, in case mapagana nyo yung treadmill, tapos mauhaw kayo, pwede kayo uminom. Meron ding TV dito, pero nakatapat lang siya sa bikes. And wala yung remote. So, hindi namin alam paano mapapagana yan. Although may ilaw siya, hindi lang namin alam kung nasaan yung remote. May mga TV din sa harap ng treadmill. Okay. Doon din meron. Doon sa weights area. Okay, so maraming TV, pero hindi namin alam paano i-on. So, parang yung dapat yata may tao dito, pero walang tao ngayon. Oo, kasi wala namang nag-gym daw at this time. Yeah, pero kung 24/7 siya. Pero anyway, ito yung facility. Siguro tawag na lang kayo sa front desk kung mag-gym kayo. Napansin lang namin, yung theme ng pagiging dated, pati sa hallways, no? Yung hallway from our room, pati yung hallway papunta sa fitness center. Ang luma talaga. Ang luma ng vibe. Oo. Generally kasi pag gusto mo mag-give off ng mas luxury upscale vibe, gagamit ka ng warm light eh. Ito kasi may pagka-office, Hospital. hospital light. Oo. Ganon. Tapos, pati yung pool, medyo luma din. Paano magmumukhang luma yung pool? Pero mukha siyang luma. Kasi I think kasi parang wala silang inad na anything much. Like, it's just a pool na may mga lounge chairs. So parang walang extra things na walang extra lighting, walang palm tree, yung mga ganun. Parang kung isipin mo, parang bahay siya ng isang mayaman na tao na may pool. Parang ganon. Pero at least, dalawa siya. Nakaseparate yung for kids. Yeah. So yun pala, ano yung name nung subscriber na naghahanap ng kid-friendly hotels? Ito. Ayan, thank you for subscribing. And yun, eto, merong kid-friendly facility yung pool. Tapos check natin mamaya yung dining options kung meron din for kids. Tapos yung gym naman, parang bare minimum din. So, meron din silang enough equipment, pero hindi siya yung parang, wow, well-stocked na. Ito, may ganito pa sila, ganun. Parang hindi ka Ma-excite? ma-excite. Yeah. Tapos ang weird nung layout na may parang corridor. Parang hindi siya dapat gym. Di ba? Mukha siyang iba dapat pero kinonvert to a gym. Yeah. Parang ganun. So, konti equipment pero since wala naman tao, wala kayong kaagaw. Tapos mukhang complete. Mukhang magagawa mo naman lahat ng kailangan mo. Walang extras. Yun lang. Feeling ko kasi, kaya almost bare minimum tong hotel kasi nga kung pang travelers to eh. Hindi siya yata yung parang pag gusto mo magstay gusto mo i-experience yung benefits ng hotel, yung luxury, ganon. Hindi siya yata ganong kind of hotel. Ano ibig sabihin? Hindi siya designed for staycation. Parang ganon ha? Yeah, parang essentially, ang goal mo dito, makatipid, iiwan mo lang yung gamit mo, tapos pasyal dito. And ano naman kasi, I guess, target din ito yung mga foreigners na pupunta dito kasi medyo malapit to sa airport. Tama ba? Yeah, malapit siya sa airport. So, kung gusto mo ng parang ultimate, mas luxurious staycation vibe, punta ka sa isang sister hotels pa ng Shangri-La, which is yung main. Hindi niya siya sister. Yung mismong... yung main Shangri-La. Kasi yung difference, lumabas itong room around 5,000. Almost 6 eh. Pagkasama taxes. So, around 6. Pagka kasi yung EDSA siyang kunwari, posible kayo makakuha ng room na around 8K, deluxe room, na significantly mas modern, mas high-end. Tapos 2K lang idadagdag. So, kung 2 tao kayo, ano lang yun, tig 1K. Natutunan natin today... Mathematics! Unless nga may gusto kayong puntahan dito sa Rojas Boulevard area, yung ganyan, kung magmamalate and stuff, ganyan. Nalasing kayo sobra, tapos ayaw nyo na mag-drive, yon pwede dito. Jitters! So, ito pwede natin daanan yung buong menu kasi konti lang siya. Yeah. So, ano yung restaurant, Maddie? Latitude. Latitude. So, parang yung concept nito, konti lang siya pero iba-ibang cuisine. Meron kang Singaporean, Korean, Japanese, Filipino. American? American, mga ganyan. So, parang yung concept niya, kung gutom ka or you're missing home daw. So, I guess kung foreigner ka, nag-travel ka dito, tapos bigla mo na-miss yung food sa kung saan ka nang galing. Ayan, may options dito. So, ano yan, Maddie? So, parang, a little bit of everything sa mga cuisine. So, mostly siya, parang pastas, burgers, and sandwiches. Tapos sa likod,
pwede kayo mag-order ng pizza. May iba-ibang flavors naman. Tapos, Ay, may Italian pala, yeah. Ayan. Tapos, merong... For dessert, medyo konti, no? yung dessert niya parang ensaymada lang, tsaka bibingka. So, Filipino yung desserts. Pero meron ditong kakaiba na in-order ko. Yung coffee halo-halo. Yan, ngayon lang ako makakatikim niyan. Yeah, interesting. Interesting yan. So, pizza, meron kayong 5 choices? Hindi. Isa siya, pero halo-halo. I think Ay, hindi pwede. pala. Ay, sorry. Presentation lang siya. Okay. Apat na flavors. Tas yung in-room dining dito hanggang 8 p.m. lang. Yeah, so medyo hassle yata yun kung medyo late kayo magutom. Pero merong 7-Eleven nga sa labas. Hindi ko alam kung meron pang iba dito, pero malapit sa Malate to, so I guess Yeah. may iba. Kaya lang babiyahe ka pa. Yeah, medyo maaga lang siya mag-close kasi diba usually sa mga ibang hotel mga hanggang 10. May iba nga 24 hours. Yeah. So, I guess kung pupunta kayo dito tapos weird yung time ng gutom nyo, magbaon na rin kayo para sure. Or orderin nyo earlier, I guess. Tapos, in terms of kids menu, walang kids menu. So, yan. Para to kay Cressevel, yung bago nating subscriber na, yun yung concern niya. Gusto niya makita ng mga establishments na child-friendly. Pero syempre, pwede nyo naman dalhin yung anak nyo dito. Yun nga lang, in terms of sa food options, walang kids menu. Paulit-ulit. May mga parang kid-friendly like may sandwich, may spaghetti, ganon, may rice. Pero hindi siya yung specific na talagang kids meal na iba pati yung portion size, iba. And, add ko lang din, decently priced yung food nila. Hindi siya yung parang crazy na order ka lang ng sabaw tas 800 na. Mga ganun. Pakita mo yan, Maddie! Ayan, kunyari, yung burgers nila ranging from 430 to 490, ganon. Yeah, mga ganun. Tapos yung meals nasa 320, mga ganyan. So, para ka lang nag-restaurant na normal. Hindi siya hotel price. Ito na. Anong order mo, Maddie? Sa akin, order ko Ano ba? parang sardines na pasta sa olive oil. Ito kasi yan. Ang tawag dyan is gourmet sardines linguine in extra virgin olive oil. Yan. Magkano yan? $3.95. Tapos sa akin, beef bulgogi, 320 pesos. Mukha siyang masarap, kaya lang walang kimchi. Dito sa picture, may kimchi siya. Pero, mura lang naman. So, Tsaka iba yung presentation, dun sa menu, parang nakahiwalay yung rice, yung ulam, kimchi, and parang side veggies. yeah, I guess, dahil ba sa pandemic? Or parang isa na. baka pag kinain mo sa restaurant. Siguro. Yeah. Yung room service, wala siyang kasama yung table na may gulong tas na-expand. Oo. Yeah, so dineliver to na tray lang. Naka-tray lang. Yeah, bahala ka na kung saan mo gustong kainin. So, yung options mo, either kakain ka sa desk. Or gagamitin, mag-move around ka, mag-move ng stuff around. Yeah. Pero okay lang. By the way, ito pa pala. Isa pang order ko, yung... Saan? Coffee, halo-halo. Ayan, titikman natin yan. So, game. So, mura. Okay naman yung presentation. Pero, as always, titignan natin kung masarap nga ba. Kumusta? Masarap siya. Hindi ko alam kung ano ba dapat ko i-expect sa bulgogi. Parang masarap naman siya, ma-flavor, pero hindi siya yung wow. Ano ba? Tikman ko lang yung meat, ha? Flavorful naman. Sobrang lasa mo yung barbecue smoky flavor ng beef. Pero parang, I guess, okay siya na bulgogi, pero hindi siya exceptional na bulgogi. Or ito ba yung authentic na lasa? Hindi ko na alam. Kailangan namin bumalik sa Korea soon para matry. Pero wala lang anything special dito. Masarap siya, pero walang anything special. Siguro nasanay lang ako ng yun laging may ibang kasama. Pero for the price, di ka naman pwede magreklamo. Sakto lang, 320. Tapos diba dapat may kasamang kimchi yan, pero walang kasama. Baka yun. Kasi pag may kimchi to, may tangi, may extra layer ng flavor. Nakaka-distract yung tunog ng chair. Ito pa pala isang na, alam mo na hindi siya super high-end na hotel and luma na.
Hindi ako yun Yan, yung mga ganitong things na pagka mas mahal na hotel, hindi nila papayagan na may ganitong creaky na upuan. Kumusta? Wala yatang fish, walang sahog yung kinain mo. Pero in terms of yung sauce lang, kamusta? Dali! Ang tagal. Actually, yung sa akin, pleasant surprise naman kasi pag nakita mo yung pasta mismo, hindi siya mukhang flavorful. Pero lasa mo yung olives, lasa mo yung sardines, lasa mo yung mga iba-ibang sahog. Very, very balanced yung lasa niya. Tapos mura lang, mura lang siya. Normal price, hindi siya hotel price. So, good. Yeah, Parang good naman. overall value for money, parang okay eh. Tapos in terms of yung time naman dumating, Yeah, 30 minutes daw, tas nagawa naman nila. tapos when nagtanong pa yung waiter, yung nag-deliver, kung may kailangan pa tayo. So we asked for extra bottles of water, tapos dumating siya within 5 minutes. Yeah, yun talaga. Yun yung hindi mo marereklamo dito. Yung service talaga okay. So, last item, tikman natin tong, ano nga to? Halo-halo. Coffee halo-halo. Ay, ano yan? Guys. Bakit? Binuksan ko lang yung lalagyan ng straw na punit na siya. Tikman natin. Walang sahog. Ito naman, parang lasang normal mocha na coffee na nilagyan ng halo-halo. So, kakaiba siya together, pero yung base flavor niya, normal mocha. So in terms of yung flavor ng mocha, okay naman. Yeah, ganun din. Parang hindi siya pangit, hindi siya exceptional. Ito yung i-expect mo na lasa ng mocha. Parang ganun. Tapos nilagyan mo lang ng sahog ng halo-halo. So, dito ko lang ito nakita. So, kung nandito kayo, might as well, i-try nyo na rin. Kasi, kano siya? 125 lang naman. Parang, Starbucks. ang Amerikano nga sa Starbucks, 120 na eh. So, Oo. okay na rin i-try. Good, hindi exceptional. Parang yun yung thing. Ito, pleasant surprise. Pero I guess, exceptional ba o good? Feeling ko parang ano rin siya, like all other olive oil-based pastas na na-try ko. Hindi naman siya masama din. Yeah, yung parang for the price, sakto. Yeah. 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 So, ubusin muna namin to. Tapos, yung next scene para maiba naman. Good morning. Good morning. So, nandito tayo ngayon sa, ano to? Latitude. Yung process dito, may order form. Tapos, pipiliin nyo lang kahit anong gusto nyo. Tapos, wala siya yung traditional buffet na yung may selection na nakalatag. Pero, refillable din. So, yung kinuha ko, hindi, may B-roll pala to. Kinuha ko, combination siya ng pork tapa, scrambled egg sausage, and ham. Ayan, combination siya ng Filipino and American breakfast. Ano sa'yo, Maddie? Sa akin, daing na bangus, garlic rice, and scrambled egg. Tapos nag-order din ako ng fresh na fruits na parating pa lang. Actually, I think initially ba may breakfast buffet pero dahil sa pandemic, wala pa. Actually, hindi ko alam. Pero sabi kasi sa sign, kakabukas lang. Nakalagay ba? Kakabukas lang ng restaurant o kakabukas lang ng buffet? Ng buffet? Ay, Yeah, hindi so ko alam. hindi namin alam yung mechanics. Pero at least, ang important, refillable naman. Yeah. So in terms of selection, maliit yung selection compared sa iba. Yeah, actually parang ang pipili mo lang essentially between Filipino breakfast and American breakfast. Pero under Filipino breakfast, meron naman choices like sa akin daing na bangus, tapa, Tocino. Ang pinaka-highlight nito for us, wala mang kinalaman sa food. Yung ang ganda ng walls niya, parang may iba-ibang bansa, Asian countries, no? Yeah. Welcome to Singapore. Kamusta yung food, Maddie? Masarap. Actually, masarap siya. Parang hindi naman siya naiba sa food sa mga 5-star, mga mas malaking ano. Wait lang, dito yung staff. Ano sasabi mo? Yung food niya, parang kunyari yung sausage, parang standard siya, no? Yung ham, yung mga ganun. Parang alam mong
same lang yata yung supplier ng lahat ng hotel. Yeah, pero yung tapa, masarap naman. And yung serving size dito, Decent. yeah, kahit ano siya, di ba, refillable. Pero hindi na kami nakakuha ng refill kasi sobrang dami ng serving. Yeah, hindi talaga kaya. Tapos, yung service dito, top-notch. Parang pang 5-star hotel siya, no? Yeah, so parang yun yung running theme talaga. Kahit saang part ng hotel na to, yung nag-aatid ng gamit sa room, yung room service, yung sa check-in, lahat. Pati dito sa, latitude. Lahat okay. As in, Very yun, attentive. yeah, yun yung best thing talaga about this hotel. Tapos diba, lumapit pa yung manager, like, nag-greet sa atin ng Happy Easter, tsaka kung okay lang ba yung everything. Yeah, parang kang VIP dito kahit anong room yung i-book mo. Chinese location. Rapid Recap! Yung fasad medyo luma, parang may hospital. Yung fasad medyo luma, medyo may hospital vibes. Yung interior, hindi naman mukhang ospital, pero medyo old school, medyo dated. Check-in, hindi mabilis, hindi matagal, saks lang. Service exceptional sa lahat ng parts ng hotel. Yung room, hindi masyado malaki and medyo dated yung design, pero dito naman lahat ng mga kailangan mo. Yung TV, medyo luma, medyo dark din, and hindi masyado maganda yung channels. Pero may saksakan sa likod ng VGA tsaka HDMI, so pwede kayong magdala ng laptop, mag-play kayo ng sarili nyong movies. Yung banyo medyo tight, pero at least may bidet yung toilet. Yung sink medyo mababaw, so madali mag-splash yung water. Pero at least yung temperature ng tubig, madaling i-adjust. Yung shower/bathtub, half lang yung divider na glass, so medyo may tumatalsik na tubig sa labas. Para mas madaling i-adjust yung temperature ng water versus sa ibang hotels. Yung aircon dito, madaling lumamig, pero hindi na namin nagamit kasi malamig lang perpetually yung room kahit naka-off. Yung room service, mabilis naman dumating. Hindi super exceptional yung food, pero masarap. And mura. Yung pool, hindi masyadong malaki and medyo luma, pero at least dalawa yung section, meron pang bata. Yung gym, hindi masyado malaki and medyo weird yung layout, pero hindi naman lahat ng mga kailangan mo. Tapos yung sa breakfast, ang laki ng serving, refillable, masarap din naman. Tapos ang ganda ng layout kasi para ka naka-travel. So yun, base sa lahat ng nakita nyo today, sa tingin nyo ba sulit yung around 6K a night for this room? And kung nakastay na rin kayo dito, share nyo rin din below. And kung nakastay na rin kayo dito, share nyo rin below yung experiences nyo. Tapos, as always, kung may questions, comment nyo lang sa baba. Sasagutin namin yan. By the way, thank you pala sa mga new subscribers and welcome to the channel. Abangan nyo lang kasi nagpaplano na kami ng international trips this year. So, kakaroon tayo ng ganyang content. And kung gusto nyo makakita ng review ng mga buffet dito sa mga magagandang hotel, comment nyo lang, sabihin nyo sa amin.